terkami berenak sa masumuna. Sukat, ini nangaragin ko sa punas. Aman yang kuna yang magagawa sa litan, hindi ipot terima mo sa Pilipinas. Aman ang Pilipinas, kuna isulita pa magmura sa iguran. Nawawalan po nga natin, masan natin, ito namaswat yung dito. E pag punagulala na ka nagwasalan po yung gawin sa niyo, nakamatanding ka kung ang napabayalan sa niyo, kasi usual lawag ka lawag, kung anong pisang po na. Budaya pawang yan natin, ito naman, ganito yung usual, kung iwag alalaman sa iyo na amang pangalan ay kakasar-sara ng agalis at pulang-pulang malang sa mga rapas na wag na pipili. Ada kurma kamantay kasi. Sa katena, inatagay siya sulat ko siya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yung palakanon! Uy, kakasara! Sabi. Tatat! Apa nama boleh? Ay buka pa po ang tao ng ugin. Ay magkakapan masang dugaan. Ang nagadapan ay kapapulap pupuntuan. Papalok nila kaya naman di kalaginan. Ano na napasibunan niya sa kapakarap sa palayin nito. Ano niya sa daming dami siya pagpapaan niya sa ulo ko pa. Ang pag-iya ay umiiya. Ano mo na natutuman ay di ba ilalabin narakataluson. Tangin ko nga budaya akin na kaya mong pag-iwala. Mananayin yan. Patuloy ko kita kasasaraan ako po na paalat hindi kaniyan pagmumata niya ang kahiratan na kagilid nida kapapula ako na lang na ako kita kalala kaya si patari biliyan tiyan yung Kaya penuh sa depan amura ay ulit ay ya ona au na solen
patapaan lawa mana ia sudah dekat patai mama sa amakaan ladu imam mali aku so imam sampai tina aku so imam kanabi so imam kambuan mana undo siapa kena akan ca maadina ku magpaapi dia gusto na dini dawa ko na api yang aku masuk dapat tatarasan gayan kadira namun bawa mute yang amasindo kai si video kaya na apa sopan nabi na do kapu makaswa Ayo tangan ke perantara. Ito haya anak ni magusat yang masam merah kaya namain sumaano malaado ng abo na yang musokolo tama sa magdunawari produta kuwa na medyo sa kiraanon patapiyan hindi na pagod sumaro inadamadalang daga pagalipin dito kanin maampaw kaniliginan para katao na sa kiyalilangan niya ko po parisipian na inanunira po sa are katama bundinga naping ketaraan di tiga kiyalilangan niya ko mumuno saralira bagi sama kuring tangan na inanunira po man anakin nungira sa sama na kaya buko iya na so yulingan na ingat ibuto ang anan kiyalilangan niya anakin orang asan na Pinuwakilan natin sa kubasong ikakasama kapaya katulunan at napipili kayanan na kaya karawan ko tunala sana tunala sana na pamangaloy pinakulang kong dahil hindi kaanin na sa ilan amero ko ng tao pangalan sa arakang kaguloy yan ilangan niyan bakit ito daw sa araw ako sa ay makapoy daw na aking isang budulan ako sa koran na budulan ako malapan doroganan asalian sa ako na sa puno ako lima adong pumana suorata sa puno ko na unumba adong panapaya suorat sa puno ako pito na sa maduri tingero na apiyaan duro ko na tanan ako paguyaw na ikakasasaraan ako so kaya ay ipainin Adiyan na sa moray na ang ulit Ako kaya maanan niya na daw kasusuma agad Sa kaya susunugan patapi ako ulit Sumano tuwain pin Kaya wala ama Sumada ang bayin ina Sabi na inanuna ko puman Dua ko ang dua nga adidaga kos Tigoya asata ariti una akatata kami dan sal Ikedo panabiyo ko kaya limudan sa tao Kenapiya ko po kami ako tuwa impe No ay tanong di ka kami sinagariya papano iya kakayan Hanapin ko doon ang ako ikedo panabiyo Kaya ko po ko sa inarang katamo Nada pudirae nanu mga ada ato na saya ko din ganatan ko mula sa tarik tigo patay na mga na ako sa sosiyaw ko siyaw kapito sa kaapo tumiyan na sa ragutan ni mapudokay ito tawag sa dula dugo provinsi iya maana so dun sorang so dun norte kaya penuhan na tadi so kali muda saya miya pangaduk na tadi mengaraw ada kata kulo dari dua inong papanon dia kaya pangindong ko sangkaan di mata ko Gimana enak kiri batang ulo kiri patay na damana sudutan sa pantaon saan iya sulutan na sabutan na kurmata inanong na kung pumbang ini sulutan sa pandang tapor na
Yeso uta ada sabun nakabesaran Joki apenan aku merimbu ngasono kotan Inaku dua kaya nakada aku mapa bendak merimbu ngasono tan Inaku tidak kaya kapagan ke kusoka Aku buka semua kaya kata ukur Ini todo daun murah pagi yang naik Kamu bisa semua apa kuliah Matatak! Sana sesulutan saan nang patah gede. Samira di sulutan anak Kenal dia abulan Kalinya di pikiru kamu aku dia rasa Taruh ada dua Bukan bilang untuk aturan aku sempat dulu Dia mau udah Sata anak dari kesolaan jiwan Dia apa manusia Di madatu sa amunay Nako Akayan Naikan Masitan Naikan Sintuon Gue ditumarong Pemana Piniro ko niyan Daan ako ang mudan Kita manisip ko patapan Ananda Tulong ka na mga musa Inare ka tatang Sulong ka sa kadaapan Isuka sa pataran Tulong ka na dari lupa Isuka sa asa ka na Kaya pendiyan Pinako mga dato Dua puluh dua sasandigang piyaga po kapan dami guli Nili mo da Pinako mga dato kapan piyaga Rura asura Dua-dua Kuwaso ay kakasara Sari duduraguan Ay buko iya labi siya Tunaran katalos Para mo natin ko Mga bongusa niyo Kumulan na bongusa Kung pamilya Nailuka diriluka Ipaglayanak Kung mga ulusar Rangan Isuli ibigan na ito ama mga Lari ke depan! Liway lang ako na! Doon ka sa buti! Kaya sisimpanan ni sulutan sa tagang Mapakaya kubo Kung aking luminginan Ang may kami dera iso ko kumano kami kayo Pagkatanuan ni ka mapakaya Buwan na puno sa Pagkatanuan ang aso na Amay umay Dalawa kanuan na Kaya maana niya ko numay Baik, yan ka sumaik, yan lang! Ada sumaik! Mike! Ay maana niya solima dato sa kawan Pagi ito udasa dato imamari sa ano kakao Pagi ito udasa solima dato sa awana Inowa itanong di karon na puno basa Pamiliyo Ame kapumanisan dato kao pakatana di may pendua Kuso dato asabara isa kundo sa niyo Waro pamiliyo na ano na ay inaeka Pemaanak muda topani urotan Katatanan kami sendiga Pagkatanuan anure Sapa nabaangan sa pamilyon Kung sa kanaan na diyo Dua-dua Dia kong derainon Dia ni muda sa tabi Di nasisikan na Kung pumasok mga unong sarang Lawit na naman! Nago iya lagu siya inarang kataluso Iyo mata ito yang ang gulo Parang dito! Kami pengis na Kau benar-benar resepi Karena kuwa arta Kami pag-alian Kaya mikilan na
Pamilya berhasil dengan kuat nyawa kumaingan dari to'au na yuriyay makan lukas kaduriya muna kau tianimu dekutap pagir pagkukudasan napakatan kayo na nadimit dua-dua sa kumiya ni malago sarila nanunako pakaman pakatan ko masukat dua-dua sa kumiya ni mudo tiani mudo kota biyaw masurago umatulog sumusima ayamaan niya na ano di sarila na o pamaal gaya are hubungan ano na nakapumanan pangkatan sa garan ipandurain mo nakapangalan lang bang sa kumiyanin mo nanong nakapumanan ikapatakan lokokan amay kahit payagan gayaran pangkatano birangan sa kumiyanin mo mga nukuta aurat Kadudi makalokas Ubakano sa kinapo Kao na anakan Kamu anunutak mo kakayang Turugiran na Iyali mo daw ko tawa Pagbugi-bugi Ibu mo mga mundo sarana Kusono po din iyo Naino ka dito Kada anak ko amuda Di ka pa man Nagisiya Pagkatano di marong Akagigil Uda asan Sa pura ay Kinay ako Oh baraan Panduado kapangaan na nauna na umagato pamilya hindi nadimitin dua-dua na sukaya pindiyan pakatano sa uliga pindarain na kakiga kasama na sa niyaraan kakiga sana kapangaan na awal manugay nila Malakan sa kuwaw nilalambo Ano na nakarupuman na Pagkatani mamuli Mamuli ay gayam mo Naman gayam mo diri ko Yari ko ako kasama Mamuli idalaan na Pao mga nakaw na kin Kayiri ko sa kumiyani mo da Iyani mo da nakutaw Ano na nakarupuman Hindi ka kumani kasi sa korong naging minangakagin sa ako ano na ang salingan pagkatao mo mawaraan pagkirain ko kapangangan noon ang muna kagipagan hinano na kung kuman pagkatimay sa karam sa kumilan ng makakalo na lang sa kawira di ako mangyayamanan ingat ay paanday pa kaya iniwa mga miyan bilang atap ano na nakapumanan diyan ikapamagsi kaya makanan niniyan na nakagina lagi yun doon ako ay hindi na napag-uiyakan na na iyon na sa pamini ako o iya iyo dito na kakabili ko gawin Ako gusto piyay anak na ko na mga ko kataya asasan di na aya pagawaan iniyan ito sa diyo paado to pali na sinapag sa tsakan kailangan ko sa pura na mga tuwan tanong buti niyo buwan
Para kata di marasa syarat kali minta. Oke, pernah dia aku bala aku tak
ada torat di mudah kami penderain ayam anan nian adila aidila naki saale au di panderan nuna yauna kunci ada ka itu aku do deka Indonesia kata bocah arek aku bakulo yauna kunci itu sawa guna bina kupisi na waduh tiana na kumana na abu satu kulala gawa ko makaman isan tiga kumpama ko bisutana agos ayama ayana ayini anja areka to di marawa kaalongan ne matawa ayaka papanta agun baranya isi irmana sakara kato di marawa inomnya kataba ini tari rado wano tera kula bina kupisi cabuk kena porsinto dia ada tuang ano dia semana isa ada to amangu dia sampai nunu tawaku mana kena sakara kato gimana inomnya kata abon pagi lain dilat ni anak ani padu bayang biya gau sa ni penduraino padu kampung pantau watawara kita wala biya ayam anan nian kada kampung pantau wala kita di panduraino orang ni pe kita payu sama dindona Bila kasabi inani ngadu busa sinayana Roke ni sendirian dia solotan Awas solotan saya ini Kaya maraan bukan gerain Nagunda tao no sa ko pagare ko Pamili ya ambang aso Kami dua kapangangan na Roke ya penarian Aw ba iya ay abi na ana sa araw kato di maraw may paanduwa-duwaan na ba ikaasmera kasaan na sa pamilya ano na kumbaaman sida ko ay ma na ko padukan durain doon pagariya ka na kapapantagun Toa pimpi ita sobode kumandura kataya sasantigan namin ang baemanto kami pumisya igira rodo dan tanah ipagadi niya so sandita ada to regulara sinapa sandita ada to kada limang uda diri di korapet maga to sora boyo agoy dui porti sowar malai tamaru ko di katana ipagadi Seorang jago pada hati, tak pangalan dojaki nang satu musa kata di mangada. Pagi ayam, pangalan on nabat dan peran. Ayam anani anak kadukane pada to, sokali pada ini naya kalam mau. Bila kata wada to, ani sabu kumana tiar tibae agi bilang tak kau semanga ragana kakasih udah ada apa nama ngamu udah apa namanya sobat anu ada apa nanti juga maya bila empat hari ekowa mang udah malu punya ya sekali ini anu manga udah ada kaya putari lalawe ini pagi do aku anak Panamana putari dia deh, kamu mau pergi lah, bisa aku pun pernah apa namanya. Itu mama apa? Yang buat video, aku buat aku cakar kata gimana?
May nagtanwar yang mutua pagarin yung mambo nakit niyo. Kamu di tangasan, anarikan sa pantan yang panganom sa ranaw. Anak yang gunakan mag-usuaran yan sa iyo na lugaw na pananad. Lumihan kapag manari ko pamakin ganyo ang mga adat kung nagumanga ko iya bilang basta yan kaya kalilip ko po ranaw. Maraya ko ito nagumatanos. Yang gatanurun alam mo mga adat kung nagumanga pa at tumatanda na matanos sa pamakin. Sa kapro ko trinamon na bandayag na tarang biya mapya. Agiyang kutuwa kagaan na kung kadilapat. Kamasay tanok manali ko isa ko mga babaitan. Karaban ko gulunod lumalagadi siyang karanian sa giyang kaya pataptungan kumansay karanaw. Dahil sa nagaw ko potregan dinuray. Sa usisay kapitpya ginaw nga potregan dinuray. Nagiyat mo ko kaya daw natakos sa iku'y maranda. Sabab ko ikakatigtigra nagyan kaya mga neto na gumangabay. Wanda man ay kagayin na kung kabilang na kamasayran ko kamang busag yan kaya po sa edit na gulonan. At kinalaan ko mga minggilataw sa indarana sa atin sa microphone sa ingi panadagar kamang. Bien, apa dulu nak terudi? Dari mati nak apa di rumahnya? Apa kemana tu? Nasta kunjungan. Atatap. Ganding uray. Kanyan
Mga kalakatan. Alay kami. Gagiin na. Gina sa bagian. Pag-score tayo. Tanwa ko doon. Bigot nyo ron, yung mic. Mic. Lakad nyo daw. Corona ko, nadala niyo yung malamit. Paglawan. Pamarapan ka na doon! Bunan ko, minulog sakit lagi trigin di mulai. Ako semua ulan di sakit ko na. Why? Iya. Patay niyo! Yakin ko, natitan! Ito ba? Baka tali. Nabebe-up dulu dulu. Susukudan na. Tatatan.
Nako na, pumakatan ng mga sana. Hey! Okay tayo. Sanaon! Babulangon! Ako na sire kami nga, kami asal na ba niya? Teruan yo bo baka nutulog sekarang di mentai. Tanah kuda. Tampil gini kawan. Kasih surat nilai. Iya naman, pakar bisa ngaon. Ya, dapat lombo. Yutoh baka nutiuruga.